pala. Ayun, magandang pwesto. Oh. Hindi ko alam. Sama doon sa kabila. Tingnan to. Doon na tayong hindi malagi. Saan ate? Mas malag sa kabila? Ate si ate. Doon sana sa may Saan po? Doon sa may bakod banda ron maluwag. Oo. Madilim yung sa mukha mo. Pwede tumawid doon? Tawid tayo. Di ba tayo mababaril doon? Hindi naman. Pamangking ko naman ang nagtatrabaho doon. Mas maluwag doon ate. Maluwag po doon sir. May mga... Hingal. So, pagdating na dito, nung nandito sa ilalim na ko, ay parang ang saya na dito sa puno-puno, wala na pakainom kahit pag ano. Konting hingal na lang. Yung konting hingal lang. Okay din yung timing ng Pag-ahon, no? Buti nga talaga maaga tayo umalis. Lambot ka, kuya. Bakit? Ayaw, kita ka namin. Ayaw ka. Saan ka magbato dito eh? Doon na lang sa dati. Pero nakatulog. Ha? Nakatulog. Natulog kayo, sir, no? Kanina? Oo. Pagbalik, sabi ko, takti to baglaw, inantok, pagpikit, wala na, agad narinig. Sabi ko, tapos nagulat na nung maaraw na ko. Oo nga, ako rin eh. Kaya nga maliwanag na nung nagising din ako. Gising ko lang, asa na si ate. Di ba rin Napasarap nakabalik? yung tulog. Kasi, sir, una kasi lang, kasi nagtaupo lang siya. Hindi na siya nagsalita. So, umalis ka lang. Dumiretso din siguro yung ba? Ayun yung sabi niya, nagkakape nga. Oo, Tabi-tabi diyan sa what baka mabati. Ayan. Ano yung mga tropa natin? Ano sino nga babati? Nawala ako. Hello po, maganda po yung akyat namin po. Hindi po siya sakto lang po. Maganda po yung trail po. So, sorry po kayo po.